Ang problema ay hard start. Nung ni-refresh, hirap na. Tapos, pag napaandar naman, ayun talaga. Parang hirap na hirap ka. Tama mga boss, hirap na hirap pumadyak bata ko. Ganyan, kamay lang o, kaya o. Oh, kamayin mo. Kaya! Oh, sabi mo hindi. Mga boss, magandang araw, linggo ngayon. Ayan mga sir, sa mga gustong humabol ay kasyang-kasya at aabot mga bossing. Ayan, may tatlong motor tayo. Yun naman ay mga 4 pick up na lang. Kukuhanin ngayon at kahapon iniwan. Tapos dito kay sir, shout out bossing. Ang inyo boss, pinarefresh, ayaw na mag hard start na. Ayan, shout out tol. Si Idol oh. Hindi ko na lalakihan, hindi ko na pakita mukha mo. Ayan, taga saan kayo, bossing? Taga Rosario po. Rosario, ayan. Ito, boss, ang nangyari bossing, ang kanya. Ang problema ay hard start. Nung ni-refresh, hirap na. Tapos, pag napaandar, boss, sobrang init. Ayan, padyakan mo para eh. Taga, patayin ko muna, ayan. Ayan lang, sige, diretso lang. Ayan mga boss, sobrang lambot. Tapos, ibalik mo muna ang carb, pre. Baka sabihin ng daya tayo, kaya ayaw mandar. Wala, tinanggal mo eh. Kabit mo. Ayan, para maintindihan ng customer. Ayan mga boss, nakakabit na ang carb. Tapos, natin? Itong nagiging problema. Boss, mga ilang oras bago mandar yan? Matagal, boss. Matagal. Galingan mo naman. Pasikatan mo, ipandarin mo para man. Ayun talaga. Parang hirap na hirap ka. Tama mga boss, hirap na hirap pumadyak bata ko. Ganyan, kamay lang o, kaya o. Oh, kamayin mo. Kaya! Oh, sabi mo hindi. Sa mga ganito mga bossing, walang problema sana. Tropa pala, kaya mura na sir. Tropa. Ayan, pag tropa kasi, minsan ay pag hindi nagawa, bahala ka na, tropa naman tayo. Ganun talaga mga boss. Pag mga ganito mga boss, pumunta na lang kayo sa mga marurunong. Mas naiintindihan ng ayos para hindi gagastos kayo. Katulad nito, Rosario pa. Dala dito mga bossing, ayusin, babayad na naman ng libor. Ang akin boss, lalakihan ko na para mapapamura kayo sir, ayos lang. Pero magawa naman, ayos ka lang. Ayun, ayos ang libor namin dito mga boss, 5,000. Gawa ng ayos lang sir no. Ayan oh. Ayos lang pala, 5,000. At ganang, basta magawa, boss. Basta ko. Ayan, yung mga boss, gaya na lang. Marami namang marunong dyan, dun nyo na lang dalhin. Huwag lang, hindi lahat na kuwan ay tropa. Ang tropa kasi minsan ay nakakatulong, minsan din ang tropa ay, boss, ay nakakasira. Ayan. Ayan, boss, titingnan natin bakit ganito hard start. Ayan.